Bicolanos Vlog. Yan, salamat Ma'am Alma. Happy birthday po. Pasalamatan mo si Ma'am Alma dahil sa ano, sa iyo ni Harry, sa kanya galing. So yan Ma'am Alma, happy birthday po. So maraming blessing pa yung magbalik sa iyo dahil sa kabutihan yung binigay dito kay Padi-Padi. So sa ngayon maliligo po kami. Yan, shout out Team Oragon. Sinilas mo. Ito yung ginawa guys ni Django dahil wala na yung lock dito sa chinilas niya. Ito na lang yung ginawa niya, alambre. Baka masugatan ka nito Django. Humingi ka ng mga ng panchinilas mo dito sa mga sponsor. Baka may mag-sponsor ng chinilas sa'yo. Yan guys si Django. Pupugi. Yan. So tinutulungan tayo dito ni Django na magprito ng manok. Yan. Yan. Marunong ka ba magprito? Marunong ka? Iyo. To ka magprito? Iyo, pare. Ay, pare. Oh, uto, pare, uto. Ha? Uto. Uto. Oo. Alam mo na ito. Bala na lang. Ha? Bala. Dana. Ay, manok. Manok. Manangalay. Sabi mo manok. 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 Makakan. Makagada. Ito yan. Pare. Ay, pare. Manok, pare, manok. Manok. Halay sa sabaw, halay sa sabaw. Halay sa sabaw, pare. Sabi mo makakan. Dumana pa dito. Okay. Ito na. Kasi, baga, makakana. Makakan. Hindi pa rin. Yan. So yan guys, tinutulungan tayo dito ni Padi magprito. Yan, salamat Ma'am Alma sa pagpadala ng pangprito ni Padi ng manok. Yan. Manok. Ayan lang. Hindi mo pag-group doon, hindi mo muna. Halay. Di ba, bakal? Hindi mo pag-group. Lag.
Yung dikit ng mga pali. Ang lang kaya. Ay, baka. Dagat. Silbang kita. Okay. Tapos na natin na prituhin. Yun, may pansit. Yun, so hinihintay na lang natin yung mga sasakyan para tayo makapunta na doon sa ating paliliguan. So yan. Yan, happy birthday ulit Ma'am Alma. At salamat dito sa mga pinadala mong pambili ng ating kakainin mamaya. Yun. Iba mo na lang yata, bakit kung magkahulog? 5 minutes. Ha? Diyan, sa ano? Oh, dyan. Yan. Managot malam na dito. Takaputong talo sa nag-ambula. Yan, dyan sa ano. Pututing. Diyan mo na. Tapos dyan sa baba. Kasya. Oh, kasya. Ano ito? Ligido ko doon sa doon. Ito na. Gan. Nanay, cake? Cake yan, cake ko. Cake. Ah, dyan, no? Ako nakamakap yan. Nanay. Tama ni Nanay? Oh, ni Nanay. Oh, ni Nanay. Papa. Ah! Ayo! Hindi na magkarigos. Hindi na magkarigos. Ano, malipot? Ganun si! Ano pa ba ikaw? Baka malipot yan. Salamat Panginoon sa panibagong arawan na binigay niyo kay Ma'am Alma. Patuloy niyo po siya i-bless ang kanilang anak buhay, ang kanilang kalusugan, i-bless po sila. At nakapagkaroon niyo sila ng magandang kalusugan at kalakasan. Bigyan niyo po kalakasan ng itong pagkain namin tatanggapin sa mga pisikal na pangangatawan. Salamat sa araw ng Panginoon. In Jesus' name, Amen. May nantay pa daw si Juni. Oh, yung ano daw na internet. Pwede na.